Hello guys! Spaghetti pag frozen. Masasagi talaga yun dito sa aming ignorante lang, diba? Nilabas ko yung piso na hindi basta-basta talaga makakalipat ng kasi ayokong kumuha. Ano mo na-upload? Hello guys, si Papa. Hi pa. Po si Hagrid. Tapos ko lang mag-upload ng video. Hintay kasi namin si Papa. Kumakain nila si Papa na bread. Yun ako sa face towel kasi ang dumi ng kamay ko. So ayan. So lalakad na kayo pa uwi. Ha? Uy! Ayan guys, andito na kami sa street. Pauwi na. Ano lang kami na dinifrost ko na kanina yung spaghetti pero parang frozen pa siya. Yung may nagsasabi na nagsasagi yung yung spaghetti pag frozen. Magsasagi talaga yun pag hindi pa siya ganun ka-thawed. Ibig sabihin thawed, parang hindi pa siya ganun ka... Parang medyo frozen pa siya, kaya pag ginanyan mo siya, iba yung texture niya. Pero yun, so far okay naman pag freeze. So ngayon siguro iano ko lang sa oven. Kasi parang pa siya. Medyo, kaninang umaga ko pa siya dinifrost, pero until now, tigas pa rin siya. Pudo kay ka pa. Wow. So, eto na siya guys. Medyo frozen pa talaga siya. Ayan. Dapat talaga maagang-maaga ko siya dinifrost, no? So, ayan. Ibe-bake ko na lang siya. Ilagay ko siya sa oven kasi medyo matigas pa. Kakain na kami. Okay, ayan. Alam nyo na, excited talaga ako dito sa aming ignorante lang, diba? Yung tapos yung may free siya na tong. Ito yung free niya guys na tong. Ayan. Mag-iihaw-ihaw na kami. So, pag nakalipat na kami, at least meron na kaming gagamitin. So, ayan. Tapos ako nagpa-preheat na ako ng oven para initin siya. Ayan. Tapos, ano ba yung sinabi ko sa yun, pag sa lang talaga, medyo iba yung texture. Yung texture niya, iba. Pag, wala kasi masyadong matagal. Especially kung sa medyo matagal na siya, excuse me. Medyo matagal na siya sa chiller, like sa fridge lang. Hindi siya naka-frozen, yun. Madali talaga masisira yun. Pero pag naka-frozen siya, parang ma-preserve kasi siya. Parang ganun. So, make sure lang na pag na-frozen na siya, hindi pwedeng ita-thawed mo siya, tapos frozen naman ulit. So, kailangan pag frozen siya, pag pina-thawed mo na, kailangan mo talaga kainin yan. Hindi na pwedeng ibalik pa. Kasi mag-iiba na yung niya eh. Pero yun. Tapos, bumili na ako ng bread. Kasi para sa nito, wala na kaming bread eh. Tapos, yun, uploaded na yung video natin guys. So, panoorin nyo. Hello guys, it's Christina and this is our family budget. Good morning. So today is Wednesday. Actually, day of ni Papa Sana ngayon, pero straight siya today. So babawiin na lang daw niya sa this 29 and 30 kasi walang close 2 days. Ang store, I mean yung nila, company. So ayun. Tapos katatawas ko lang maglaba, ang haggard ng presla ko, no? Tapos, ang dami kong gagawin. Hindi ako pwedeng tingnan nyo yung mga kalat eh. So, ang dami ko pang lilinisin. But, kailangan kong unahin kung ano na nasa to-do list ko dahil hindi ako pwedeng magpa-apikto talaga. Magpapa-distract sa ibang mga bagay-bagay. So, wala akong hindi ako manonood ng mga videos, hindi. Kasi kailangan kong tapusin lahat kasi kailangan ko mag-update ng stocks sa Shopee at saka i-arrange yung mga
Anong tawag dito? Mga stocks ko dyan. And, ipapak ako ng orders today. And, yun, kasi ang Shopee, kasi pag nag-update ako, minsan lang ako mag-update at saka mag-arrange ng stocks, pero talagang kumakain siya ng oras. Malaki yung kinakain niya na oras talaga. Yun. At saka si Hagrid nasa labas nang lalaro eh. So, ayun, hindi ko pwedeng ngayon, magpa-chillax. Kasi tomorrow, ang schedule ko kasi tomorrow is, yung pangalawang vaccine ni Hagrid. So, good luck sa akin, no? Kasi talagang hindi ko alam kung mapapaano ko pa siya bukas. Kasi talagang okay lang sana kung nandun si Papa. Kasi hindi ko talaga siya ang bigat kasi niya. Kailangan ko siyang hawakan talaga kasi ayaw niya magpa-inject. Kasi di ba bata, alam mo yun. Ito yung first time niya kasi na yung nagpa-inject siya, yun yung first time niya na talagang malaki na siya. The rest, yung maliit pa siya, kaya ko pa naman siyang kargahin. Pero ngayon talagang hindi. So talagang kinakabahan ako bukas kung maano ko siya. Kasi sobrang bigat talaga niya. Pero ayun, ang dami ko pang gagawin talaga guys. At saka hindi ko alam, hindi ako makakapag-upload today. Maybe tomorrow. So, tomorrow ako mag-upload. Kasi actually, na-film ko na. At saka kailangan ko lang siyang i-edit. Pero wala akong time talaga mag-edit today. Dahil kailangan kong tapusin lahat ng pag-update. Yun yung number one, ko talaga ang pag-update sa Shopee. At saka mag-restock. Dahil sobrang kailangan kong i-update yung ibang mga items. So, yan lang guys. Kita-kits mamaya kung makakapag-vlog pa ako. Hello guys, ayan, lunchtime na. Actually, tapos ako mag-lunch ni Hagrid. Tulog na siya. So, tapos ko lang din maglinis. Hindi ko pala tapos maglinis. Kasi, sabi ko kanina, ako, yung sa labas, Kasi nilabas ko yung, anong tawag dyan, griller yun, diba? Kasi feeling ko pag sinabi mong griller, pero yung medyo mahal, kaya mumurahin lang naman yan. Pero, ayan, yung mga stock sa Shopee, alam nyo, sumasakit na naman yung ulo ko. Nung start na sumasakit yung ulo ko sa mga stocks. Kaya, kasi natatakot akong tinransfer ko yung mga stocks na naman sa loob. Kasi natatakot akong bumaha. Kasi yung labasan ng mga doon sa patubig, inano na sa na may-ari ng lupa dyan. Parang, inanuhan nyo na ng sinimento na niya lahat. So, wala nang labasan ng tubig. So, natatakot ako. Though summer, pero may talaga ng uulan, diba? Kasi parating ang umaambon dito sa amin. Tapos, natatakot ako kasi baka bumaha. So, parang inaagapan ko lang kasi dito talaga sa amin, bahain naman talaga. Pero, nung sinemento na namin dyan sa labas, hindi na siya bumabaha. Pero ngayon na naka-close na doon, yun, natatakot ako. Kaya transfer ko yung mga stocks dito sa loob. So, sumasakit na naman yung ulo ko. Sabi ko talagang konting-konti na lang. Ayaw kong pag-usapan, guys, yung paglipat namin. Pero, share ko na lang din sa inyo kasi wala naman akong ibang ginawa talaga kasi transfer ko yung sa Shopee. So, yun din yung reason na hindi kami basta-basta talaga makakalipat kasi ayokong kumuha ng apartment na sobrang liit lang kasi mahihirapan din kami kasi alam niyo naman na may negosyo kami, diba? So kailangan namin ng mga space na mapaglalagyan talaga, hindi yung basta lang kami makatulog dahil sasakit din talaga yung ulo ko kasi dito sa bahay hindi naman new shoes, nagpasensya na new shoes kasi nag-film ako yan sa i-edit ko yun ngayon. Kaya nandun yung shoes. So talaga. Teka lang. Kunin ko. Nababother kasi dito. Tapos, yun nga. Dito. Yun din yung reason. Pero, iba pa. Kasi may nagsabi kasi sa akin, may nag-comment na tapos may maligo guys. Kami naman, lunchtime ako nakakaligo pag tulog na si Hagrid. Tapos na yung kainin siya, makatulog. Anyway, may nagsabi sa akin na ang dami ko daw plano, ayun, gustong gawin, pero wala pa akong nagagawa. Alam mo yun, may nagsabi ng ganun sa akin. Siguro dahil doon sa paglipat namin daw, siguro yun.
Kasi may mga bagay-bagay, 'di ba, na hindi natin maano talaga, guys. Hindi natin hawak o hindi natin control. Kaya ayun, sure naman kami naglilipat talaga kami, okay? Sure naman talaga kami doon. Pero hindi naman kasi pwedeng isang ganun lang. Kasi may inaasikaso pa kami, may tina-target pa kaming mga savings na kailangan tapusin. Kasi gusto kong lumipat kami na wala na kaming problema sa mga iba't ibang bagay. Kasi syempre, may bayarin na kami na, tawag dito, may bayarin na kami sa monthly na sa bahay, diba? So, yun din yung kino-consider ko. At syempre, mag-aaral na si Hagrid. So, though, medyo hindi naman ganun kalaki yung babayaran namin sa tuition niya kasi medyo bultuhan namin yung aming pag-ano siguro, pero syempre gusto namin yung ano lang talaga, relax lang, parang walang, ayokong magmadali, ayokong ano, para lang sabihin na okay, maganda na yung tahanan namin, maganda yung ano, ayoko nang ganun, ayoko magpanggap na ano. So ngayon kaya pa naman namin tiisin, though sobrang sikip na kami sa bahay na to, pero okay pa, kaya pa, mga ilang buwan kakayanin pa namin. Pero sa ngayon, titiisin lang muna namin na dito kasi kailangan lang talaga namin ma-hit yung target namin sa savings bago kami magtuloy-tuloy sa ano. Kasi paglipat namin, nakikita nyo naman ang dami naming gamit, so kailangan namin ng magrenta talaga ng sasakyan para dito. So ayun, kahit naman siguro wala yung refrigerator, yung maliit lang, pero kailangan pa rin kailangan pa rin mag-rent talaga ng sasakyan. Pero ayun, so pero ayokong open masyado yung about sa paglilipat, pero babalitaan ko kayo pag okay na. Pero ayun, sobrang sikip na kami, lalo na pinasok ko yung mga stocks. Yun, doon din sakit yung ulo ko. So, saka may nagsabi sa akin kung kumusta na ba yung Shopee ko, kasi minsan ko na lang tinatakol dito sa, parang binabanggit dito sa vlog. Okay pa naman yung Shopee ko, buhay pa siya. Thank God, buhay pa siya. Tapos, hindi ko lang masyadong nababanggit dito sa Shopee talaga, Shopee, dito sa vlog, kasi ayokong kasi may iba hindi naman interesado sa Shopee. Syempre nag-subscribe sila para sa mga budgeting stuff, ganon. Pero minsan siguro i-share ko din yung mga ano, pero hindi kasi ako nakafocus doon sa pag-vlog. Gusto ko yung mga pag-budget talaga. Pero yun, okay, yung Shopee ko nandyan pa rin siya. Alam niyo naman ako, negosyante ako, so alam niyo kung ginagawa lang talaga. And yun, tsaka ngayon wala akong masyadong na-vlog talaga, guys, kasi talaga lang yun, nilipat ko lahat ng mga stocks. At yun, hindi pa nga ako in-arrange ko lang siya, pero hindi ko pa na-update yung mga stocks. So, yung pag-update lang talaga yung mahirap. Kasi isa-isahin ko pa sila. Tapos may tutupiin po akong damit. Pero ayun, tapos ko lang actually nag-film na ako kahapon. So, yung mga clips na lang na ito yung aking i-insert doon sa aking, kasi, tawag dito, tinag lang ako dito sa, na to, video na ito. Tinag ako, gumawa ng video na to, ganon. So, yun. Yung problema ko, guys, bumili ako kahapon ng bread. Yun, wala na. Pag white bread talaga, ang bilis maubos. Though mura siya, 32 lang, pero ang bilis maubos. Ikumpara ko dun sa whole wheat bread, sobrang tagal maubos. Aabutin ng 4 na araw. So, ayun. So, magpapancake na lang ako today. Magpapancake ako kasi magas papa. Pag umuwi si Papa ng alas 3 or 4, pag medyo maaga, talagang nagkakape kami kasi yun naman. At saka pala, may nagsabi, ang dami kong ko dito kasi wala naman akong vlog kasi today. So, yung mag-chika na lang tayo, guys. May nagsabi din na bakit ko daw tinitipid yung kape namin. Kasi sabi ko, diba, pinahati ko yung coffee namin. Kasi, bakit daw hinati ko pa yung kopi? Kinakawawa ko ba daw yung sarili namin? Kinakawawa ko daw yung self namin? Actually, hindi naman sa kinakawawa namin yung sarili namin, guys. Na-explain ko sa ibang vlog na kasi yung kape para sa amin, hindi naman
talaga needs yun. Kasi mabubuhay naman kami kahit walang kape, okay? So, yung nagsasabi na hindi mamamagkape kung walang kape, hindi totoo yun. Ano lang yun, chika lang yun. Mga ganon. Pero, sa totoo lang, mabubuhay naman kami kahit walang kape. Pero, ang sa coffee lang talaga, yung reason lang talaga na nagkakape kami, like, sa sa mga ganyan, mga ganitong maaga uwi si Papa, magkakape kami. So, hinahati ko yan. Pero yung binibili ko kape, yung marami, yung medyo marami yung coffee ko brown, medyo marami kasi yun, kumpara dun sa black. So, yun yung, pero mas mahal siya. Lalo na ngayon, mas mahal yung kape talaga, no? Tapos, yun, hinahati ko siya, and then, pasensya na po tulog guys kasi napuno yung SD card. So, the reason lang na nagkakape, okay naman hindi kami magkape, pero, ang nagkakape lang talaga kami, the reason, ang reason talaga noon is yung bonding namin. Yun yung bonding namin ni Papa. Doon kami nakakapag-usap. So, pag mga ganyan, like sa pagkatapos kami mag-umagahan, before siya umaalis, nag-uusap pa kasi kami, yun, chika-chika. So, habang nag-uusap kami, magkakape talaga kami. So, yun, hinahati ko yung mga ganun. Pero yung, like sa hapunan, nagkakape lang kami sa hapunan. Like, yung aming ano is bread lang at saka pasta, ganon. Pag hindi kami nagwa-water lang kung gusto namin magkape, yun, isang coffee talaga yung inaano ko. So, isa rin yung sa reason, ano ba reason? Parang yun din yung way ko na makapag-save kasi hindi naman talaga siya needs, okay? Parang once lang siya. So, kaya naman namin i-give up yung ano na parang okay lang na hindi siya ganun ka ano yung lasa. Kasi mas na-appreciate mo kasi yung kape. Ngayon kaya ganito kasi mas na-appreciate mo yung, kasi pag everyday mo nang iniinom yung kape, parang hindi na siya ganun kasarap pag tumatagal na iniinom mo siya. Parang alam mo yun, papansin niyo yung ganun. Pero para sa akin na yung hinati kong kape, though, kasi mas matamis din kasi siya, so it's good for the health din para sa amin. Ano siya, naman na talagang isang buong kape yung nilalagay ko, talagang feel namin yun, yung parang na-appreciate namin yung lasa ng kape, parang feel talaga namin yung pag-inom. So, ganun, pag na-appreciate namin yung mga maliliit na bagay. So, ayun. So, diba, may chika lang ako sa inyo kasi, wala rin kasi akong, nag-relax na ako guys, kasi tapos ito matutupi ako. And, kuha naman na tayo ng mga sinampay guys. Ay, yung mga panties. Hi guys! Sinampay. Nakudulaan. Ito yan. Tapos matutupi na tayo. Ayan, kunin na natin. So, ganito kadami yung aking tutupiin guys. Nakita niyo ba kung gaano kadami yan? Kaya, simulan na natin. Push up! Push up! Push up! You between my Hey guys! Hey guys, ba? Oh, dia takut kan?